And ni Bella. Hello! How are you? Terrible. Salamat sa inyo. Love na love nyo talaga kami ni Banana. Hello! What's up? What's up? Bakit Mga ka na? higala! Kumusta mga higala? I'm here na naman again and again. 11 na dito ng umaga. Nagdadalawang isip ako mag-vlog dahil pabalik-balik lang ang ating intro no, na magluto, nga ganon. Pero mamiss ko kayo pag hindi ako makapag-vlog. So ngayon, ang aking giluto is nag-fry lang ako ng manok at nagsalad kasi kahapon is doon kami galing sa Chinese, diba? Maraming nakain namin na rice. So, magsalad muna kami today. So, ito ang chicken. Yan, at salad. Oh. Tapos, naglabas din ako ng isda. Yan. Ipaksiw ko to mga kahigala. Tapos, may malaking ulo. Kakainin ko to. Masarap kasi ito isupsupon ba. Bukas kasi is aalis ako. Kaya lulutuin ko tong isda para may makain si Banana bukas at partner rice. Masarap kasi ang isda pag ipaksiw na ilang araw mga kahigala, di ba? Yung init-initon na to ba? Lami ka adyo, partner og rice labi na og bahaw. Maglinis muna ako sa bahay ngayon mga kahigala dahil parang palagi na lang akong lumalabas. Wala na akong time sa paglinis ng bahay tapos bukas aalis na naman ako. Nakabantay mo. So, magbilangkat-bilangkat na naman tayo nito mga kahigala dahil wala tayong vacuum. Before ako maglinis mga kahigala, ipakita ko sa inyo kung ano ang nangyari dito sa loob ng bahay. Tignan nyo, ang daming mga halaman na. Sleep with me here in the silence. Come kiss me silver and gold. You say that I won't lose you, but you can't predict the future, so Yan mga kahigala yung dinadry ko na roses, yung binigay ni Banana pag Valentine's Day. Pero hindi man siya nagkadima, ooy. Nag-practice pa lang kasi ako, di pa yan tapos. Yung frame is binili ko lang sa second hand, tag 5 rand. Wala kasi kaming space dito sa labas mga kahigala, alam nyo naman. Oh my God. Kaya nilagay ko na lang dito sa loob. Tapos yung mga friend ko dito, binibigyan nila ako ng mga sukulent ba at iba pa. Hindi ko pa tinanggap dahil nga walang space. Sabi ko sa kanila, tanggapin ko na lang yan or ibigay nyo pag makaalis na kami dito, pag punta na kami sa PE. Wala na para bukas, kinain na ni Banana yung paksiw. Terrible. Terrible. Ito yung gawa ko mga higala. Terrible, guys. I'm just forced to eat it, okay? Katapos pa lang namin nag-lunch. Because I'm hungry, so I have to eat it. Buti nga lang to si Banana mga kahigala is hindi mapili sa pagkain, no? Kung ano ang lulutuin ko, kung anong gustong kakainin ko, kakain talaga siya. Basta Pinoy food, no problem. Dito kami kakain ng ice cream sa Wempe. Ito ang Wempe. Anywhere. Yeah. Wala akong bihis mga kahigala o pumunta dito sa Wempe. Kaya si Banana nagkalit-kalik lang na pupunta dito. She's paying, she doesn't know. No way. Kasi kala ko mag-ano lang, mag-drive lang kami ba, maglibot-libot lang. Nauhaw siya. Ice cream na waffle daw. Hindi pa ako nakatry kung ano yan. So, itatry ko. Ito lang pala ang ice cream waffle. Ang ice cream nilagay lang sa top sa waffle. Nilagyan ni Banana ng syrup. Bumili din kami ng biltong mga kahigala. Ng pagagahe. Ano na siya ba? Beef nga dry ba? Magbuwad siya nga gipaintan, magihanginan. Muna yung famous diri sa South Africa. Careful tayo pagkakain tayo ng biltong. Kasi baka mga huso ang ating ngipin ba. Kagahe kadyo. The next morning. Today is another day mga kahigala. Nandito ako sa labas ng bahay na. Naghihintay na ako kay Daryl kasi papunta na daw siya dito. Dumaan muna si Daryl dito, bilihan ng school uniform dahil wala ng uniform ang kanyang anak.
Pagkatapos nito is dadaan kami kay Banana, ibibigay ko yung susi dahil isa lang yung susi namin. Uuwi siya mamayang 1 PM. Ito na si Banana. No need to go outside. Say hi, Higala. Hello. Thank you. sa inyo, mga higala. More blessing. Love na love nyo talaga kami ni Banana. Yan. Kain tayo ng dinner, mga kahigala. Nagdala ako ng ampalaya, oh. Tapos, kahapon may nagpaksiw ako, di ba? May tira pa. Wala ng rice dahil marami akong nakain kanina. Kami ni Daryl sa lunch, no? Tapos si Banana is mag-ras lang, tapos coffee. Diet to si Banana kasi gusto niyang siya ba, ma-slim. Dili uso ang rice. Like today, I had lunch and then I went to go ride a bicycle. So that food is worth it, you know what I mean? And then rusks to me are not, you're not going to get fat on rusks. You know? There's only one. And Not if too I much. have peanuts, peanuts is protein, you know what I mean? So yun lang ang masashare ko sa inyo today, mga kahigala. Ang lagi niyong tandaan, be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy, and most of all, be kind. Don't forget to like and subscribe, mga higala. Bye! Ingat! God bless! Mwah!